Good morning, church! Handa na po ba tayong magpuri sa Lord? Tayo po'y tumayo at batiin po natin ang ating mga kapatid. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan ay di tayo magpapaliw at sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan ay di tayo magpapalit pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Muli isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sa umaga pong ito, muli nating ihanda ating puso sa pagpupuri at pag-awit sa ating Panginoon. Katulad po ng ating awitin, sabi po dito, sa umaga, sa ating pong pagkising, ating pong laging uunahin ang ating Panginoon. Amen. Kaya po sa umagang ito, wala po tayong ibang itataas at sasambahin kundi ang pangalan lamang ng ating Diyos na buhay. Tayo po'y magpuri at umawit sa ating Panginoon. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Muli pa sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig ko'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa'kin. Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y
Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na dakila at makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Lord, patuloy ka namin pinupuri at pinapasalamatan sa umagang ito, O God. Patuloy nga, O Diyos, ang iyong presensya, ang aming maranasan at maghari ka, Panginoon, sa lugar na ito, O God. Lord, patuloy mong lukuban ng iyong banal at makapangyarihan mong dugo at apoy ng iyong Espiritu, O God, ang lugar na ito, O God. Lord, upang Lord, kami ay malayang makasamba sa iyo. Bago po ang lahat, Panginoon, patuloy kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Nagpapalinis, nagpapabago sa aming puso't isipan, Panginoon. Ano mang karumihan pa, O Diyos, ang nakikita mo, Panginoon, sa aming puso, Lord. Patuloy mo kaming linisin ng iyong banal at makapangyarihang dugo, Lord God. Upang kami, O God, ay mahalaya, O God, na makadulog sa iyong presensya, Panginoon, O God. Patuloy kang kumilos, banal na Espiritu. Ikaw po ang mangusap, ikaw po ang manguna sa aming kalagitnaan, O God. At tunay nga, O God, sa iyo po namin pinagkakatiwala ang lahat sa umagang ito, maging sa aming buhay, O God. Maging sa lingkod mo na gagamitin, Panginoon. Patuloy nga na, O God, na i-bless mo siya, O God. Patuloy mo siyang itago sa iyong likuran na ikaw lamang, O Diyos, ang makita sa kanyang buhay. Lord, gamitin mo lamang siya, O God, maging tagapagsalita mo, Panginoon, O God. At ang mga salita mo, Lord God, Lord, ang maihayag, Lord God, sa bawat isa, Panginoon, O God. Ito po'y magbunga, Panginoon. Patuloy na malakaran ng bawat isa, O God, ang mga salita mo, O God. Lord, maging sa live streaming, Panginoon. Lord, hindi hadlang ang distansya, Panginoon, upang hindi mo sila maabot ng iyong presensya, Panginoon, O God. Ikaw po ang patuloy na kumilos sa kanilang mga puso. Ano man po mga pinagdaraanan ng bawat isa, Lord, alam po namin, Panginoon, naririnig mo ang daing ng bawat isa, Panginoon. Alam mo at batid mo ang laman ng puso't isipan namin, Panginoon. Kaya sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat, O God. Malaya kang kumilos sa lugar na ito, Lord. And we rebuke all the works of the enemy in the mighty name of Jesus sa bawat sulok, labas at loob ng lugar na ito, Lord. In the name of Jesus, O God, let the walls of fire surround this place in the name of Jesus. Lord, na hindi magtatagumpay ang gawa ng kaaway sa buhay ng bawat isa, Lord God. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Patuloy kang kumilos. Patuloy na maahiyag ang iyong salita, ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan, Lord. Ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas, maparangalan, madakila at maluwalhati sa lugar na ito in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord. Tanggapin mo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagluwalhati, kadakilaan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Muli sa mapagpalang umaga, sa bawat isa po sa atin, tunay nga katulad ng ating inawit, tayo ay hindi magsasamang magpuri at umawit sa ating Panginoon. Amen. Dahil tunay na araw-araw nararanasan natin ang Panginoon. Amen po ba? Nararanasan po ba natin ang Diyos? Ang kagalakan na ibinibigay niya sa atin. Amen? Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong muling aawit, magpupuri sa ating Panginoon. Pilakpak po natin ating kamay. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan.
Wala kang katulad, lalala kang katulad. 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 Wala kang Kumuli pa, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Oh, wala. Wala kang katulad, wala kang katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Oh, ano mang maging panahon, kahit anong pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw ang oh, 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 ikaw at ikaw, Panginoon, ikaw at ikaw pa rin. Amen. Tunay nga po na napakadakila ng ating Diyos. Kaya siya lang ang ating pupurihin at sasambahin. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Oh. As we're singing, oh, yes you are. It's the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Sing every tribe will see your glory. Every nation's bow before you. For the treasure turns to ashes in the light of you. Oh, we will sing as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, you're worthy of it all. Come on, praise the name. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every trust, praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every trust. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh. Sing it again, every tribe will sing.
ever entrust it. Praise and glory, honor and strength unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God, ever entrust it. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey. Come on, we will declare there is no one. There is no one like a God. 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 There is no one. There is no one like a God. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Awan ka padama po Diyos. Awan ka padama po Diyos. Waray ning sugat Ginoo. Waray ning sugat Ginoo. Mahit ka Ginoo po Diyos. Mahit ka Ginoo. There is no one. There is no one like a God. We say there is no one like a God. Lord, we sing there is no one like a God. There is no one like a God. Praise, glory, honor, and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. Oh, this is a God. Never entrusted. Praise, glory, honor, and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is a God. Never entrusted. Hey oh, hey oh, hey oh. Never entrusted. Hey oh, hey oh, hey oh, oh. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. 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 Amen. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Oh, we give you praise, we give you glory. Oh, we thank you, Lord. Every nation will bow before you. Every tribe will sing and worship to you. Hallelujah, hallelujah. Oh, we thank you, God. We bless your name. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, bawat lahi ay magpupuri sa iyo. Bawat tuhod ay luluhod sa iyong pangalan, Panginoon. Lord, let your name be lifted up in this place. Ang pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Let's continue to worship the name of Jesus. To lift up His name in this place. Taas natin ang pangalan natin, Panginoon. Purihin natin siya. Sambahin natin ang ating Diyos sa buhay. Oh, we thank you, God. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Ulipawitin natin, Panginoon. Panginoon,
pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati, ang ngalan mo, O Diyos. O Panginoon, Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila, luwalhati ang ngalan mo, Panginoon, ang ngalan mo, O Diyos. O pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, pinupuri, sinasamba, kamangha, dakila ka, Panginoon, ang ngalan mo, O Diyos. Muli pa, church, sambahin natin ang Diyos sa buhay. Pinupuri, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luwalhati, O Diyos. Panginoon, ang
Lord, we worship. Lord, kami ay nagpapasalamat muli sa iyong presensya, Panginoon, sa lugar na ito. Tunay nga, O Diyos, nakatingin ka sa aming mga puso. Lord, search our hearts, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, tunay nga, O Diyos, walang ibang pangalan ang aming itinataas, kundi pangalan mo lamang, aming Panginoong Yesus. Lord, kami patuloy na nagpapasalamat sa iyong lahat ng ginawa sa aming buhay, sa iyong kabutihan, Panginoon, sa iyong mga pagpapala sa bawat isa sa amin, O Diyos. Lord, katulad ng aming inawit, Panginoon, ikaw lamang ang aming itinataas. Ikaw lamang ang aming pinupuri, Panginoon. Lord, muli mong kausapin ang bawat isa sa amin na narito, maging sa mga kasama namin sa live stream, O Diyos. Lord, sa iyong salita na maririnig namin, Panginoon, ito ay magrema sa aming mga buhay. Manatili sa aming mga puso, Panginoon. Lord, hindi kami magsasawang purihin ka at itaas ang iyong pangalan. We thank you, Jesus, for your presence. Tunay nga, Lord, sa iyo lamang ang pinakamataas sa papuri at pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Amen. So tinatawagan po ang mga bata at atin po silang ipapanalangin. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Tuon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito at atin po silang ipanalangin. Mga namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, na may lalang ng langit at lupa at may-ari ng aming buhay, lalo na ng mga batang ito. Lord, sa iyo po namin sila pinagkakatiwala. Patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo po silang ingatan, at habang po sila'y lumalaki, Lord God, ang gabay at pagsama mo, Lord, ay kanilang maranasan. Lord, ikaw po, Panginoon, ang maglagay ng mga salita sa kanilang isipan. Iukit mo, Lord God, ang mga salita mo, mga pangako mo na kanilang pangahawakan. Tunay nga, Lord God, pagpalain mo ang kanilang puso, pagpalain mo ang kanilang isipan, pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang katawan, pagpalain mo ang kanilang mga paa, pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga kamay. Ang buong katauhan nila, Lord God, ay pagpalain mo, Panginoon, na lumaki silang may takot sa iyo at kilala ka, Panginoon, sa espiritu at katotohanan at tama't bibili ang kaparaanan. Lord, sa kanilang pag-aaral, patuloy mo silang punuin ng kagalakan at ng iyong mga salita ay maitanim sa pinakamatabang parti ng kanilang puso. At ito po'y tumubo at mamunga ng marami, Panginoon. At habang sila'y lumalaki, Lord God, ang pagsama mo, Holy Spirit, ikaw po ang siyang mag-ingat at maggabay sa kanila. Thank you, Lord. In the name of Jesus, amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So, tuloy na po tayo. Good morning po! Para pong mahina. Nakakain na po ba ang lahat? Good morning! Hallelujah. So napakabuti po ng Panginoon dahil ang Diyos po, ang sabi nga sa ating inawit, is araw-araw, di ba, ang kabutihan ng Panginoon, palagi nating nararanasan. Amen. Taas po ang kamay ng nararanasan ng presensya ng Diyos. Ipalakpak po natin sa Panginoon yan. Amen. So, napakabuti po ng Diyos. Tuloy po tayo. At nandito pa rin po tayo sa tema natin dahil ito na po ang huling linggo ng month na patungkol sa expand. Buksan po natin ang ating Bible sa 1 Chronica chapter 4 verse 9 hanggang 10. Ang sabi po dito, si Jabez, ayan, meron po yan.
Si Jabez ay higit na marangal kaysa mga kapatid niya. Jabez ang ipinangalan sa kanya sapagkat sabi ng kanyang ina, masyado akong nahirapan nang ipanganak ko siya. 10. Ngunit, nanalangin si Jabez sa Diyos ng Israel. At sinabi, pagpalain po ninyo ako. Palawakin ninyo ang aking lupain. Samahan po ninyo ako at ingatan sa anumang saka walang magkakasakit sa akin. At pinagkaloob ng Diyos ang kanyang kahilingan. Amen? So, sandali po tayong manalangin. Lord, pagpalain mo po ang iyong salita na aming pagbubulay-bulayan. Holy Spirit, ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa amin ito, Panginoon. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Pakitapik mo katabi mo, handa ka na ba? Amen. So, nakita po natin mga magulang, mga kapatid, mula pa sa unang linggo, ang dami na po nating napakinggan patungkol kay Jabez. Amen. Kaya nga po ngayon, habang binabasa ko to, tinatanong ko si Lord, Lord, ano ituturo ko? Ang dami na, lahat na naituro na. Kumbaga, umakyat ako ng konti, si Jabez po pala ay galing sa lipi, ni Judah. At connected din po siya kay Jesus. Tama? Si Jesus po, galing sa lipi ni Judah. Kaya nga po, yung tinatawag na Lion of Judah, sino po yung, minsan nag-special number po yung ating mga kabataan dyan, the Lion of Judah. Nandiyan po yan sa Revelation chapter 5, verse 5. Kung mapaplash po natin. Ang tinutukoy po niya, connected pa rin kay Jesus. So, ganun po pala, Lord, connected din po pala sa'yo. Kung bakit naputol doon sa, kay Jabez siya naputol. Pero habang binabasa ko, at matatagpuan po rin po yan sa Matthew chapter 1, yung lipi, nandyan din po yan, na si Jesus Christ doon galing. At kilala niyo po ba si Judah? Si Judah po is pang-apat na magkakapatid ni Jacob. At si Judas din yung nagsabi na ibenta natin si Jacob, ay si Jose. Amen. So, ano po yung pinupunto ko? Kumo-connect din po ito patungkol kay Jesus. Si Jabez po, kung makikita natin, yung kanyang istorya ng buhay is masalimuot. Ibig sabihin, sabi ng kanyang ina, Jabez ang ipapangalan ko sa iyo kasi nahirapan ako sa iyo sa aking panganak. At si Jabez po, meron din siyang mga kapatid. Tama? So tinatinan ko, bakit siya nahirapan? Pag ang isang nanay ng anak, pare-parehas din naman. Pero siguro, iniisip ko, sa akin lang, siguro yung panahon na yon, sobrang hirap ng buhay. Di ba? Kaya nga, nung inilabas si Jabez, habang siya lumalaki, bakit ganito yung buhay ko? Bakit parang mga tingin sa akin ng tao, hindi maganda? Yeah? Kasi yung pangalan niya, nakadikit, kaya tayong mga magulang, mag-iingat ka sa sinasabi mo sa iyong anak. Amen, yung dinideklara mo. Kaya habang siguro si Jabez naglalakad, tinutok siya. Andiyan na naman ang taong pinanganak. Kasi yun yung sinabi sa kanya ng kanyang nanay. Amen. Kaya nung si Jabez, habang nag-iisip siya, bakit ganito yung buhay ko? Pero sa paningin ng Panginoon, sino siya? Honorable. Ibig sabihin, marangal. Pakisabi sa katabi mo, marangal. Yun yung nakita ng Diyos sa kanya. Amen? Kaya dito sa mundo natin, punta tayo muna dito sa mundo natin. Sa mundo natin, maraming honorable. Pag nanood ka ng TV, mga nakabarong. Tingin nyo si Jabez, honorable sa kanyang paligid? Hindi. Amen. Bakit? Kasi yung binigay sa kanya ng nanay niya. Diba? Jabez, pangalan mo kasi hirap ako sa'yo. Parang ganon. Tingin mo sa paligid, marangal siyang tignan ng mga kapitbahay, ng mga nasa paligid. Tingin ko hindi. Kaya nanalangin si Jabez. Amen. Ngayon, i-connect natin sa buhay natin ngayon. Ano ba yung nararanasan mo ngayon? Marami bang nagsasabi sa'yo na hirap ka? Yung binabato sa'yo ng kaaway, wala ka ng pag-asa. Yung binabato ba sa'yo ng kaaway ngayon, hindi ka na makakaahon. Yung binabato ba sa'yo ng kaaway ngayon, pangit ang mga salita. Ang pinakasikreto, maging honorable ka lang sa Diyos. Amen. Maging marangal, maging matuwid, maging malinis, maging kaibig-ibig sa harap ng ating Panginoon. Tuloy natin. Nung si Jabez ay nanalangin, di ba? Ang una niyang hiniling, blessing. Amen. Hindi material. Pero bago po yon, bago natin pag-usapan yung blessing, ano ba yung
marangal. Ang sabi sa Kawikaan chapter 20 verse 3, ang marangal na tao'y umiiwas sa kaguluhan. Ngunit, ang gusto ng mangmang ay laging aaway. Amen. Ano daw yung marangal? Siguro si Jabez, siyempre marangal siya, tinutok siya, hindi siya nakikipag-away. Amen. Bagamat binabato siya ng pangit na masasamang salita, siguro ng mga kapatid niya, pero hindi siya nakikipag-away. Yun yung honorable. Amen? Tuloy po natin. At sabi sa Kawikaan chapter 19, verse 1, mas mabuti ang mahirap na marangal ang pamumuhay kaysa taong masalita, ngunit mangmang. Si Jabez hindi mangmang. Kahit mahirap yung kanyang buhay, di ba? Anong ginagawa niya? Hindi siya nakikipag-away. Hindi siya nakikipagtalo. Kaya ako naniniwala, yun yung tinignan sa kanya ng Diyos. Amen? Kaya nagbago yung kanyang buhay. Tuloy natin. Awit chapter 15 verse 1 to 2. O Yahweh, sino ang maaaring manatili sa iyong templo? Sila ang mga namumuhay na walang kapintasan, gumagawa ng matuwid, at nagsasabi ng katotohanan mula sa kanyang puso. Amen. Sino daw ang mananahan? Yung mga nagsasabi ng totoo. Amen. At yung walang kapintasan, gumagawa ng matuwid. Pakisabi sa katabi mo, matuwid. Amen. So lahat tayo, mga magulang, mga kapatid, merong kalakip ang ating buhay na patotoo. Tama? May patotoo ka sa iyong kapitbahay, may patotoo, at depende sa kanila kung ano yung kwento nila sa buhay mo. Si Jabez, ganun din. Meron siyang patotoo. Kaya lang, pangit. Kaya nga ang hiniling niya, ano? Lord, bless me. Amen. Hindi material. Gaano ba ka-importante yung blessing ng Diyos? Sino dito yung mga bahay na nagpapablessing na? Di ba minsan ini-invite natin si Bishop, Bishop, i-bless mo. O sa ating mga sasakyan, pinapabless natin yon. Bakit? Kasi yung blessing ng Panginoon, pwedeng magbago ng buhay natin. Amen. Yung blessing ng Panginoon, pwedeng magbago ng istorya ng buhay mo. Tanging ang Diyos lang ang makakagawa nun. Amen. Sa sarili natin, hindi natin kayang magbago. Magbabago tayo minsan, isang buwan, isang taon. Pero matutukso pa rin tayo. Pero kapag yung blessing ng Panginoon, pumunta sa ating buhay, anong mangyayari? Magkakaroon ng panibagong istorya ang iyong buhay. Sino dito gusto ng bagong istorya ang kanyang buhay? Na si Kristo ang kanyang ipapatotoo. Palakpakan natin ng Diyos. Hallelujah. So si Jabez nanalangin sa Diyos ng Israel, specific. Diba? Siya ay nanalangin sa Diyos ng Israel at sabi niya, Lord, bless me. Kasi hirap siya. Nahihirapan siya. Kasi tinutokso siya. Lalo yung kanyang nanay. Kasi yung nanay yung may kasalanan. Jabez yung pinangalan. Jabez ang pangalan mo kasi nahirapan ako sa'yo. Kaya nanalangin siya ng Lord, bless me, Panginoon. Sawa na ako sa gantong buhay. Diba? Yung buhay natin na mahirap, na kung saan tinutokso tayo ng kaaway palagi, ang hilingin mo, blessing, wag mo na material. Amen? Kasi pag yung blessing, si Jesus Christ ang blessing. Saan galing ang blessing? Sa langit. Tama? Sino yung galing sa langit, bumaba sa lupa? Si Jesus. Amen? At nung bumaba si Kristo, tinuro niya ang daan tungo sa blessing. Sino ang blessing? Si Jesus. Pakisabi sa katabi mo, si Jesus ang tunay na blessing. Kapag may Jesus ka, kapag may Kristo ka, magbabago ang buhay mo. Wow. Amen. Sino gusto ng pagbabago? Lapit ka kay Jesus. Amen. Siya ang magbabago ng patotoo ng ating buhay. Ang dami sa Bible, nagbago ang patotoo ng kanilang buhay sa New Testament. Lahat ng mga apostol may mga pangit na patotoo. Amen? Lalo na si Saul. Tama? Si Saul ang hunting sa mga Kristiyano. Papatayin niya, ikukulong niya, hahanapin niya lahat ng Kristiyano. Pero nung matanggap niya si Kristo na totoong blessing, anong nangyari? Nagbago ang patotoo ng kanyang buhay. Na dati naghahunting ng mga mananampalataya, ngayon tagapagturo na ng salita ng Diyos. Amen. Kapag daladala mo si Kristo, kapag daladala mo yung totoong blessing na nagbibigay ng buhay, pwede kang makahawa at makapagbago ng buhay sa pamagitan ni Kristo. Amen.
Ang totoong blessing hindi material. Kasi maraming tao sa mundo natin ngayon mayayaman, bilyon-bilyon ng pera, pero walang blessing. Amen. Ibig sabihin, maraming pera pero walang Kristo. Walang Jesus. Hindi makontento. Male-maleta ang ginta. ginto sasabihin ko. Male-maleta ang pera. Pero walang Jesus. Amen. Hindi makontento. Sinasabing marangal, nakapagtapos ng iba't ibang mga degree, pero walang blessing. Amen. Kaya nga, tabi mo katabi mo, kailangan mo ng blessing. Hindi material ha. Kasi pwede kang maraming pera. Totoo yan. Lumabas ka lang dyan pumunta ka sa magagandang bahay, yung malalaki, may mga pera yan Pero tanong, may Kristo ba? Bakit sabi mo sa katabi mo, mapalad ka. May blessing ka. Si Jesus yon. Amen. Kaya nga po, ano ba yung blessing? Sa Bible, ang blessing, sabi, a blessing is the extension of God's divine favor. Ibig sabihin, meron kang divine favor. Ibig sabihin, yung pabor ng Panginoon, palaging nasa iyo. Nasa akin. Amen. Di ba? Kaya nga yung humiling si Jabez, Lord, bless me, Lord. Para yung pabor laging nasa kanya. Iba ang taong may pabor ng Diyos. Yung pangit, kaya niyang tignan ng maganda. Ibig sabihin, yung parang wala ng pag-asa, sa paningin ng mayroong blessing o no mayroong Jesus, kaya niyang tignan ng may pag-asa. At saan man siya magpunta, yung pangit gumaganda. Amen. At saan man siya magpunta, yung madilim, nagkakaroon ng liwanag. Amen. Yung mga wala ng pag-asa, nagkakaroon sila ng pag-asa. Yun yung blessing. Ibig sabihin, yun yung hiniling ni Jabez. Ang tanong sa buhay natin, ano yung patutuo mo? Pwedeng baguhin ng Diyos. Amen. Ang pinakasikreto para matignan tayo ng Panginoon, maging honorable. Hallelujah. Amen. Sa paningin ng Diyos, hindi sa paningin ng tao. Kasi kung pipilitin mo lang sa paningin ng tao, magkapera ka lang ng marami, honorable ka lang sa kanila. Tama? Kasi dito sa mundo, kung sino maraming pera, yun ang honorable. Totoo yun. Yun po ang totoo. Kaya nga sabi sa Bible, the love of money is the root of all evil Amen. Pero si Lord, hindi yun ang tinitignan. Ang tinitignan ng Panginoon, yung puso mo. Yung puso natin na handang sumamba. Yung puso natin na handang maglaan ng oras. Yung puso natin na hinahanap ang presensya ng Panginoon. Yung puso natin na kahit malayo, kahit tumuulan, handa ka pa rin sumamba sa Panginoon kasi alam mo, ang tunay na source ng blessing. Amen. Walang iba kundi ang ating Panginoong Isus. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Yun po yung hiniling ni Jabez. Yung blessing muna. Ano pa yun? Grace and loving presence. It represents the impartation of life, flourishing and purpose, and serves as an assurance of God's protection and God will toward His people. Amen. Yun po yung blessing. Amen. Kaya nga po, kung hihiling ka ng material, mas unahin mo yung blessing. Kasi yung material pwedeng mawala. Amen. Kaya nga po, napakabuti ng Panginoon. Ngayon, what is the purpose of blessing? Ito. Siyempre, para baguhin ka. Si Jabez, ano nangyari? Humiling siya sa Panginoon. At ang unang hiling, Lord, bless me. Tingin nyo, nagbago ang kanyang buhay? Nagbago. Hindi lang sinabi. Dahil ang Diyos natin, Diyos ng pagbabago. Amen. Ang Diyos natin, Diyos ng himala. Ang Diyos natin, yung Diyos na sa tingin ng ibang tao, wala ka ng pag-asa, pero pag lumapit ka sa Panginoon, magkakaroon ka ng pag-asa. Amen. Yung mga pangit, kayang pagandahin ng Panginoon. Yung mga wala ng pag-asa, kayang gawin ng Lord ng may pag-asa. Yung mga patay nga, nabubuhay. Yung mga pilay, nakakalakad. Yung mga bingi, nakakapakinig. Yung mga bulag, nakakakita. Amen? Yun yung Diyos natin. Pakisabi sa katabi mo, yan ang Diyos natin. Amen. Yung totoong pinagmulan ng blessing, walang iba kundi si Jesus. Amen. Ano pa? To protect us. Katulad ng sinabi natin kanina. Para proteksyonan tayo. Kaya nga, sabi ko kanina, pag may bahay ka, pinapabless mo, binibless ni Bishop, di ba? Binibless ng mga mananampalataya, di ba? Para may protection.
Ano ba tayo? Hindi ba tayo templo ng Diyos? Ang sabi sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Hindi ako nagkakamali. We are the temple of the Holy Spirit. Amen. Kaya nga, protektado tayo. Yun yung gusto ni Jabez. Amen. At yan din yung hilingin natin. Ano ba? To guide us. Gusto ng Diyos, gabayan tayo. Saan man tayo magpunta, kapag may blessing ka, kapag may Jesus ka, takot ang demonyo sa'yo. Ara ayaw niya. Ulitin ko, takot ang demonyo sa'yo. Pag wala kang blessing, nako, maniwala ka. Sabi sa Bible, the thief come to kill, steal, and destroy, and the devil is like a roaring lion. Pero kapag may blessing ka, kapag may Jesus ka, protektado ka, gabayan ng Panginoon, palaging nasa iyo at yung pabor ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah. Ano pa? To lead us. Ang gusto ng Panginoon, i-lead tayo. Saan? Sa kanyang path. Diba? Ang kailangan lang, laging sinasabi dito sa harapan, na trust to the Lord with all your heart, and do not lean to your own understanding in all your ways. We must acknowledge Him. Amen? Ililid tayo ng Panginoon sa hindi tayo mapapahamak. Amen? Diba? Ililid tayo ng Panginoon doon sa tamang pagkakalagyan natin. Doon sa tamang pagkakasukat natin. Amen? Yun yung ginagawa ng blessing. Yun yung ginagawa ni Kristo sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kaya nga po, napaka-importante na meron tayong blessing. Mamaya hingi tayo ng blessing kay Jesus, sa Lord. Amen? Kasi pag may blessing ka, yan nga po yung sinasabi ka. Ano ba? To show the mighty power of God. Diba? Para ano? Pag may blessing ka, para maipakita yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. At para maitaas din si Kristo sa buhay mo. Amen. Ano pa? Para itaas, ito na nga po yun, para to break the works of the enemy. Diba? Minsan kasi sa buhay natin, pag nalilihis ka, nawawala ka na, sinaangkin mo na ikaw, dahil sa ayo, merong ka mga bagay na material, pwedeng alisin nyo ng isa sa isang iglap. Ang daming patotoo sa Bible, si Job na lang, di ba? Ang dami niyang kayamanan. Pero sa isang iglap na wala. Pero ang di nawala sa kanya, sino? Yung Diyos. Amen. Hindi nawala sa kanya yung Diyos, kaya ibinalik din ng Diyos. Amen. Kaya nga po, kapag may Kristo ka, hindi ka matatakot, hindi ka mangangamba, hindi ka magugulumihanan, hindi ka matatakot kung anumang mangyari sa mundong ibabaw na ito kasi alam mo na nandun ka sa blessing ng Panginoon. Amen. Kaya nga po, who is the blessing? Sino ba ang blessing? Sabi ko nga po kanina, si Jesus. Kasi galing siya sa langit. Di ba pag nanalangin tayo, Lord, bigyan mo ako ng blessing. Maharap ka sa langit, di ba? Pinupunto mo yung iyong panalangin doon sa langit. Bumaba na nga si Kristo, sinabi na, ako ang blessing. Di ba? Ang kailangan na lang natin gawin, ano? I-accept natin si Kristo palagi, ipagkatiwala natin palagi sa Panginoon yung ating mga mithiin, yung ating mga plano, yung ating mga gustong mangyari sa buhay natin, yung gusto nating mangyari sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak. Si Lord ang nakakaalam ng future ng lahat ng bagay. Ang lahat sa buhay natin, si Lord ang may alam. Amen. Kaya nga, ang kailangan natin, maunawaan natin na ang blessing hindi lang material, ang blessing, ang totoong blessing, walang iba kundi si Jesus. Amen. Si Jesus ang totoong blessing. Ang sarap, di ba? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya nga po, ang sabi sa Ephesians chapter 1, verse 3, Blessed be the God and Father of our Lord, Jesus Christ. O, sa Tagalog na lang. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Isokristo na siyang nagpala sa atin sa bawat pagpapalang iukol sa Espiritu sangkalangitan kay Kristo. Amen? So, ibig sabihin, si Kristo po ang blessing. Jesus is the blessing. Amen? Ito nga po, kapag may Kristo ka, if we have Jesus, we can do all things. Ito na nga po yun. Sino dito yung hindi pa tumatanggap kay Kristo, hindi pa nakakapanalangin? O yan, si Brother Dan. Pero yung tinanggap kay Kristo, aba, di ba? Lagi nga gusto sa blessing ng Panginoon. Ibig sabihin, sa presence ng Panginoon. Amen. Kapag ka, meron ka ng Kristo, kapag may Jesus ka na, hahangadin mo talaga yung presence ni Lord eh. Amen? Hindi mo talaga pwedeng abstinent yung linggo. Amen? Lalo pag may mga gawain. Kasi masarap sa presence ng Diyos. Amen? At sa presence ng Panginoon, nandyan gumagaan yung pakiramdam.
Kasi mula Lunes hanggang Sabado, ang dami mong narinig, ang dami mong nakita, ang daming mga nagpabigat ng iyong puso. Kaya nga ito yung araw na kung saan na ang Diyos ay lilinisin yung iyong mga problema at pagsubok. Amen? Kaya nga po katulad ni Jabez, marami siyang problema. May mga pagsubok din yun siya. Kasi biruin mo naman. Ini-imagine ko lang sa aking isipan, siguro lagi itong inaasar ng kanyang mga kapatid. May kapatid siya eh. Di ba? Kaya nga siguro, nang ma-feel niya, hindi ako to eh, hindi itong buhay ko. Lord, bless me, Panginoon. Yeah, humiling siya sa Panginoon. Anong ginawa ni Lord? Talagang pinagkaloob sa kanya yung kanyang hinihiling. Ganun din sa buhay natin, kapatid. Minsan, marami tayong mga bagay na ine-expect. At ito pa pinakamaganda. Huwag kang mag-expect ng malaki sa Panginoon kung hindi ka tapat sa maliit. Amen? Dahil ang Panginoon, alam niya kung ano yung para sa'yo. Pakisabi sa katabi mo, alam niya kung ano yung para sa'yo. Kasi yung para sa atin, kung tayo hihiling ka ng bahay. Hihiling ka ng kotse. Hihiling ka ng kung ano-ano mga bagay na makakapag-satisfy sa iyong flesh. Pero kung hihiling ka, mayroon din patotoo sa Bible, sino? Si Solomon, hindi naman siya humiling ng yaman. Hindi siya humiling ng katanyagan. Ang hiniling niya wisdom. Para mapamunuan yung bayan ng Diyos, yung Israel. At ano sabi ng Diyos? Dahil hindi ka humiling ng kayamanan, hindi ka humiling na mamatay ang iyong kalaban, hindi ka humiling na mahabang buhay, maging yan ay ibibigay ko sa iyo. Amen. Kaya nga po, napaka-importante sa buhay natin, mga magulang, mga kapatid, na maunawaan natin kung sino ang totoong blessing. Dahil yung mga bagay sa mundo na nakikita natin, nilikha lamang yan ng pinagmulan ng blessing. Di ba? Yung bawat na tinatanggap natin, bawat natatamasa natin, galing yan sa nilikha ng Diyos, sa kanyang salita. At yung Holy Spirit, kapag meron kang Jesus Christ, pinapatutuhanan ng Holy Spirit yung mga salita ng Panginoong Jesucristo. Meron akong isang patuto about sa Holy Spirit. Meron po kami pinagtrabahuan, hindi ko na lang po sasabihin kung ano pangalan. Ano din sila sa Holy Spirit? Isang araw, may mga nawala sa kanya. Isang ganon yata yun. Kinatan niya ito, Gemma. Isang ganon. Puno-puno daw ng mga ginto, mga alahas. Tignan niyo yung galing ng Holy Spirit. Yung araw na yun, Lunes, hindi talaga ako papasok. Kasi naulan. Tsaka gagawa talaga ako dyan sa harap yung bako dyan. Yun yung nakaprogram sa isipan ko. Ngayon parang, inaano ko ng Holy Spirit na pumunta ka doon. Yung pala, sa cellphone ko, ang dami na, may tawag na. Na yun nga, nawala daw yung kanyang, parang isang gano'n na kalaki na lagayan, kanyang kakapal. Tapos may mga passport daw, nandun lahat. Ngayon, pagpunta ko doon, parang aligagana. Siyempre, kami lang ang nandun. Ay, kami lang ang nandun. Kaya yung Lunes talaga, napapunta ako. Ay, ngayon sabi ko, iba na yung kanilang itsura. Sabi ko, nilid ako ng Holy Spirit. Sabi, relax lang po kayo. Upo lang po kayo. Mag-pray po tayo sa Holy Spirit. Kasi naalala ko yung sinabi ni Rebe, yung suklay. So ngayon, nag-pray kami. Nag-pray ako sa Holy Spirit. Ipaalala nyo po kung saan. Kasi alam ko, hindi namin kinuha. Ngayon, umupo sa sala. Let's pray po tayo. Meron din mga English speaking. Let's pray to the Holy Spirit. Ngayon, umupo. Maya-maya, nag-pray din siya sa Holy Spirit. Nag-pray na ako. May umakyat sa taas. Pag-akyat sa taas, yung pala, meron palang secret yung lagay. Nandun lang pala. Sa tuwa biglang bumaba. Pastor, thank you. Nandito lang pala. Thank you for reminding us to pray to the Holy Spirit. So, ibig sabihin ko, kung hindi ko sinunod yung Holy Spirit, pumunta ako doon ako. Baka kami na napagbintangan. Pero, napakabuti ng Panginoon. Amen. Ba't tayo napunta doon? Testimony lang. So, napakabuti kasi yung si Jesus Christ, pag nasa atin yan, nasa puso mo, ako naniniwala, yung mga bagay na sinasalita mo patungkol sa Biblia, patotohanan siya ng Holy Spirit. Amen.
Kaya nga po, sa buhay natin, mga magulang, mga kapatid, mas hanga din natin yung blessing. Na walang iba kundi si Jesus. Huwag mong idikit, kumbaga huwag mong ihalin tulad yung blessing na material. Magkabukod yun. Amen? Kasi sabi sa Bible, nilikha ng Panginoon yung mga langit at lupa sa pamagitan ng salita. Pero yung blessing, binibigay sa tao. Ibig sabihin, binilis nga niya si Judas eh. Matatagpuan niyan sa Genesis. Nandun po yun, yung sinabi, basahin po natin. Genesis 49. 49. Nandiyan ba, Goy? Tignan niyo po yung pagkakasabi kay Judas. Ulitin ko, si Judas po ay pang-apat na magkakapatid. Ang sabi dito, ikaw naman, Judah, ay papupurihan ninyong mga anak. Sa verse 1 po muna, yung sinabi ni Jacob, ay ng Diyos. Ipinatawag ni Jacob ang kanyang mga anak. At sinabi, lumapit kayo sa akin. At sasabihin ko sa inyo ang mangyayari sa inyong hinaharap. Ayan. Sa inyo sa hinaharap. So diniklara na ni Jacob, ito na po pala yung hinaharap. Sino daw? Si Judah? Tandaan po natin, si Judah galing si Jesus Christ galing sa lipi ni Judah. Sabi diyan, ikaw naman, Judah, ang papupurihan ninyong mga anak ng inang mong mahal. Hawak mo sa liig ang inyong kaaway. Lahat mong kapatid sa iyo'y gagalang. Mabangis na leon ang iyong larawan. Di ba yung Lion of Judah? Muling nagkukubli matapos pumatay. At tulad ni Judah, leyong nahihimlay, walang mga ngahas lumapit sino man. Yan po yun. Amen? Kaya nga po, nagtataka ako kasi halos marami na tayong napag-aralan about kay Jabez. Kaya sabi ko, ganun po pala, kaya si Jesus Christ connected din kay Judah. Amen. Tuloy natin. Kapag may Kristo ka, magiging malaya ka saan? Sa takot. Sino dito taas ang kamay ang natatakot? Huwag po tayo maging sinungaling. Minsan natatakot tayo. Lalo na kapag dumarating yung bill. Si Bill at saka si Judith. Judith ng ilaw, bill ng kuryente. Yung bill ng kuryente natin, 30. Ang laki. Pero God will provide. Amen. Di ba? Gusto ng Panginoon, maging payapa ka dyan. Amen? Free from anxiety. Maraming tao na maraming anxiety. Di ba? Pag nagpa-check up, wala namang sakit. Yung pala, spiritual ang kanyang problema. Bakit? Nawala yung blessing. Inagaw ng kaaway. The thief comes to kill, steal, and destroy. Ang una niyang aagawin, yung relasyon mo sa Diyos. Pag nawalan ka ng relasyon sa Diyos, diyan ka na magkakaroon ng anxiety. At pag nagkaroon ka ng anxiety, magkakaroon ka ng karamdaman. At pag nagkaroon ka ng karamdaman, pupunta ka sa ospital. Pag pumunta ka sa ospital, sasabihin sa'yo, pera. Pera. Pero kapag may Jesus ka, si Kristo lang ang tatawagan mo. Dahil siya ang the best doctor. Amen. Dahil ang sabi sa Bible, by stripe we are healed. Amen. Kaya nga po, kung ano yung mga laman ng puso mo, na mga nakaukit na salita ng Panginoon, kapag yan idineklara mo, at si Kristo ay nasa iyo, patutunayan niya ng Holy Spirit, at gagaling ka nga na. Sino ang gustong gumaling at may mga karamdaman na gustong gumaling? Yun, sininong birds. Amen. Diba lahat tayo? Gustong pagalingin ng Panginoon. At alam nyo ba, ako'y naniniwala, na ang mga taong gustong maranasan ng Panginoon, gusto kanyang pasayahin. Hindi kanya gustong palungkutin. Gusto niyang pagaanin yung iyong daladala. Katulad ni Jabez. Ang bigat ng kanyang daladala. Gusto niyang alisin. Ang kailangan mo lang gawin, maging tapat tayo sa Panginoon. Amen. Yung mga suliranin, yung mga problema, yung mga kabigatan, yung mga bayarin, lahat gusto ng Panginoon pagaanin sa'yo. Ang kailangan mo lang gawin, tanggapin si Kristo bilang isang Panginoon ng Diyos ng buhay mo. Amen. Kapag may Jesus ka, gusto kanyang palayain sa yun nga, sa sickness, sa karamdaman. Kami maraming beses. Natuwa ko sa anak ko kasi Jem. Pinainom naman yung sinasabi ni Rev, yung kala po yan? Cloves. Sakit pa rin ang ngipin. Maya-maya, humigay. Sa sobrang sakit na, nag-worship. Humingi ng tawad kay Lolo. Tari. Maya-maya, biglang nawala. Sabi ko, anak, buhay kasi ang Diyos. Diba? Yun lang ang kailangan natin gawin. Gusto ni Lord mo, magmula sa puso mo, yung talagang pagtawag. Yung sakit, kaya ng Diyos ka magalingin yan eh. Amen. Yung problema, kaya ni Lord yan.
Sabi mo sa katabi mo, kaya ni Lord yan. Amen. Ang kailangan mo lang gawin, maging honorable ka. Kung wala ka ng sakit, honorable ka ba? Pag marami ka ng pera, honorable ka ba rin ba? Napagkakatiwalaan ka pa rin ba sa mga bagay na meron ka? O pag may sakit ka lang, doon lang tayo. May mga problema lang, doon lang magkakaroon. Ang gusto ng Panginoon, may sakit o wala, honorable ka sa harapan ng Panginoon. Amen? Ang sabi sa ating kinanta, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ano pa? Free from debt. Ano ba, mga utang. Sino dito may mga utang? Binayaran na ng Diyos yun. Minsan kumukuha tayo, pero kaya naman natin bayaran. Pero ang ibig sabihin ko, kung lagi na lang maraming kang utang, di ba gusto ni Lord, palayain tayo dyan. Amen. Ano sikreto? Maging honorable ka sa Panginoon. Lalo sa pagbibigay. Pakitabig mo katabi mo, lalo sa pagbibigay. Parang ayaw nyo. Lalo sa pagbibigay, maging honorable ka dyan. Amen. Kasi yun yung tinitignan ng Panginoon. Ano pa? Free from addiction. Pag may blessing ka, gusto ko ni Lord, palayain. Saan ka ba na-addict? Sa gadget. Sino may mga gadget? Cellphone, Facebook, TikTok. Ano ba? Yung mga ginagawa natin na nauubos ang oras natin. Gusto ni Lord, palayain tayo dyan. Kasi nawawala tayo sa totoong blessing. Nakakalimutan natin na sa presensya ng Panginoon magbabat. Amen. Kaya nga po, ang gusto ng Panginoon, katulad na kay Jabez, di ba? Ano ba panalangin niya? Lord, expand my territory. Ano yung gusto mong mag-expand sa'yo? Meron ba akong messages at gustong ibigay sa inyo? Ang ipanalangin mo, mag-expand yung faith mo. Amen. Mag-expand yung ating pananampalataya. Kumbaga, tumatagos. Yung problema, nandyan, dahil may faith ka, parang nagkakaroon, tumatagos doon. Hindi mo nakikita, bagamat nararamdaman mo, bagamat nakikita mo, na-experience mo, dahil may faith ka, ang laki at ang lawak, ang lalim ng iyong pananampalataya, ang nakikita mo, hindi problema, kundi solusyon. Sino solusyon? Si Jesus. Amen. Kaya nga kung gusto mo expand mo yung faith natin. Hilingin natin sa blessing. Hilingin natin kay Jesus. Ano pa? Expand din natin yung ating love. Kung nilalove mo lang yung mga mahal mo sa buhay, ang sabi sa Bible, love your neighbor as you love yourself. Yung mga minamahal mo lang, yung mga tao nagbibigay sa'yo. Ang gusto ng Panginoon, yan din ang expand mo. Amen? Expand mo yung pag-ibig mo sa Panginoon. Hallelujah. Yung parang gusto mo na, Lord, ikaw na ang lahat sa buhay ko. Excited ka palaging tumunta ng church. Bakit? Kasi mapapalaya kang palagi. Mapapagaan ng Panginoon yung iyong daladala. Diba sabi sa Matthew 11:28, come unto me, o lumapit kayo sa akin. Mga lubhang nahihirapan, nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan daw tayo ng Diyos ng kapahingahan. Sino po ang nagbibigay ng kapahingahan? Si Jesus. Pakisabi sa katabi mo, si Jesus. Anong gusto ng Diyos na lumawak sa atin? Tumami sinasabi ko kanina, malapit na po tayo. Kung gusto mo, lumawak yung mga bagay. Kasi alam ko po, lahat tayo gusto natin ng paglawak ng ating pinansyal. Sino dito yung may mga business? Kaya ng Diyos yan. Palawakin. Ang sikreto lang, maging honorable ka. Kasi minsan, ang tendency ng tao, ang sakit pag nakakalimot, nawawala. Kaya ang gamot sa kalimot, ano? Paalala. Pakitapik mo katabi mo, paalalahanan mo ako. Kapag may nag-i-invite sa'yo sa church, magpasalamat ka dyan. Pinapaalalahanan ka niya na magbalik ng pasasalamat sa Diyos. Amen? Pero kung mag-i-invite sa'yo sa kalokohan, huwag kang sumama dyan. Hindi magbibigay ng benepisyo sa buhay mo yan. Pero kapag palagi kang ini-invite patungkol sa Lord, yan ang totoong kaibigan. Amen? Yan ang totoong nagmamalasakit sa'yo. Na gusto kanyang mapalapit sa Panginoon. Muli, tapikin mo katabi mo, paalalahanan mo ko. Paalalahanan din kita. Kasi ang ang gamot sa tao, di ba? Punta tayo sa Bible. Ang mga Israelita, nung inilabas ng Diyos sa Ehipto, di ba?
Ngayon, nung nandun na sila doon sa Ehipto, ay sa disyerto, ang Diyos naman nagpapaulan ng pagkain. Mana, pugo, di ba? Sa gabi may haliging apoy. Sa umaga may ulap na sila ay nililiman. Sa makatuwid, hindi sila nagugutom. Yeah. Ang problema sa mga Israelita, palaging nakakalimot. Bakit nakakalimot ang mga Israelita? Dala ng mga maraming problema, pagsubok. Amen? Kaya ang ginagawa ng Panginoon, palagi nagpapaalala sa atin. Minsan, kung hindi ka madala sa paalala, mayroong pinapadala ang Diyos ng mga kapatiran, minsan talagang inaalaw ng Panginoon yung problema. Yung pagsubok. Dahil yan lamang ang susi para magbalik ka. Dahil ang mga taong hindi nakakaranas ng mga pagsubok, problema, tuloy-tuloy lang ang buhay at nakakalimutan ng Diyos. Nagiging busy na sa mga nilikha ng Panginoon, hindi na nagiging busy sa manlilikha, sa totoong blessing. Amen? Kaya ang gusto ng Panginoon, ulitin ko, si Jabez, bago na nanalangin ng paglawak, ng paglaki, di ba? Ang una niyang hiniling, blessing. Kaya ngayong umagang ito, hihiling tayo ng blessing. Hindi po material, kundi si Kristo mismo pumasok sa puso mo. Amen? Kaya kung hihiling ka ng malaki, minsan tayo mga tao, di ba, humihiling tayo ng malaki? Ang tanong, tapat ka ba sa maliit? Kung hindi ka tapat sa maliit, huwag kang humiling ng malaki. Amen? Kasi minsan, yung malaki ang nakakapagpawala sa paglilingkod sa Panginoon. Alam ng Diyos kung ano yung para sa'yo at para sa akin. Amen? Last verse po, ang sabi sa Luke chapter 16 verse 10, ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. At ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. Ako po naniniwala si Jabez matuwid yun eh. Kahit sa kakaunti. Kasi hindi siya tatawagin ng Diyos na honorable. Kung di siya tapat sa maliit na bagay. Amen? Ang tinitignan ng Panginoon yung tapat. Dahil ang taong tapat at ang tinitignan ng Panginoon, kapatid, walang iba kundi yung mga pusong handang tanggapin ang Diyos sa kanyang buhay. Amen? Yung material na bagay, kaya ng Diyos ibigay yan. Ako naniniwala ako dun eh. Excited nga ako sa buhay ko eh. Kasi alam ko, bibigyan ako ng Panginoon eh. Amen? Naniniwala ako, kaya ng Diyos yun. Yeah? Ang gusto lang ng Panginoon ngayong umagang ito, ang hahangarin natin ngayon, yung sukdulang biyaya ng Diyos. Amen? Katulad ni Jabez, sa buhay natin ngayon, anong gusto mong mabago sa buhay mo? Anong gusto mong patotoo ng buhay mo? Katulad kay Jabez, gusto niyang mabago yung patotoo ng kanyang buhay. Kaya humiling siya na pinapasok niya ang Diyos sa buhay niya. Ganun din sa buhay natin. Kaya ng Diyos baguhin ang patotoo ng buhay natin. Tayo po'y tumayo at tayo po'y mananalangin. Bago po yon, kung meron po tayo mga dala-dala, mga bigat, mga problema, mga pagsubok, walang ibang solusyon kundi ang Diyos. Si Jesus lang. Amen? Awitan natin ng Panginoon. Awitan natin sinasabing sukdulan ng biyaya ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Kung yung ginagawa ng kaaway sa buhay natin is pinapasuko ka, kapatid, sa pamamagitan ng mga pangalang, problema, pangalan yan eh. Katulad ng ginawa ng nanay ni Jabez, pinangalanan niya ni Jabez. Ano ba mga pangalan na idinidikit ng demonyo sa buhay natin? Karamdaman, sakit, trangkaso, lagnat. Amen? Pangalan yan eh. Di ba? Minsan nga, paglabas mo, pag may sakit yung anak mo, ay may trangkaso yung anak ko eh. Sinasabi mo mismo yung pangalan. Di ba? Yan yung gustong alisin ng Panginoon. Yung pangalang inilagay ng demonyo sa buhay mo. Gustong alisin ng Panginoon yung pangalan. Anong pangalan yung meron ka ngayon na pangit? Anong karamdaman yan? Anong problema yan? Pinansyal, karamdaman, sakit, cancer, ubo, trangkaso. Pag pinapasok mo si Kristo sa buhay mo ng totohanan at tinagtapat mo ang lahat ng iyong mga kalikuan, ang Diyos ay kikilos sa buhay mo.
Babaguhin ka niya from inside to outside. At makikita na bago ang patotoo sa buhay. Amen. Kaya po ngayong umagang ito, purihin natin ang ating Panginoon. At kung may kahilingan ka mamaya, gusto ng Diyos baguhin at alisin lahat ng bigat na nararamdaman mo ngayon. Kaya po pikit po natin ang ating mga mata. Kaya mo po yung katabi mo. Focus mo po ang iyong sarili. Sabihin natin at awitin natin. Habang hindi Yes, Lord. karapat-dapat, pagkukulan ng kapag, at wagas mo pagsinta. Habang walang nakita. Habang walang kakayanan, nasuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Sabihin mo sa Panginoon na buong puso. Iyakap tayo ng Panginoon. Yakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Oh Diyos. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sulang liyan. Once again, sabihin natin sa Panginoon, habang di karapat-dapat, pero ginawa tayo ng Diyos na karapat-dapat. With all our heart. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng kapag, at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan. Habang walang kakayanan, nasundian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Iyakap tayo ng Diyos. Yakap mo ako sa aking karumihan. Ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sumurang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa susukulang biyaya mo. Ang walang salang manubos. Ang walang salang manunubos. Inakunan ng Diyos lahat ng parusa. Yung karamdaman, yung sakit, lahat inakunan ng Panginoon para gumaling ka. Para gumaan ang iyong pakiramdam. Ano ka ba sa tulad ko'y gawa ng iyong katwiran at ako'y patawarin? Yakap mo ako sa aking karumihan. Ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at
Jabez, mga magulang kapatid. Tulad ng sabi ko rin kanina, yung mga pangalan, example, karamdaman, kakulangan, gusto ni Lord tanggalin yan ngayon. Amen? Kaya nga kung meron kang hinihiling, si Lord ang may kakayanan niyan magbigay. Yung kagalingan, pikit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating kamay, kanang kamay sa Diyos. Isuko po natin ang ating buhay sa Lord at humiling po tayo ng mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo. Sunod po tayo sa maiksing panalangin na ito. Sabihin po natin, Panginoong Isus, marami pong salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Muli akong humingi ng kapatawaran sa lahat ng kasalanan na aking nagawa. Muli kong binubuksan ang aking puso. Pinapapasok kita bilang Panginoon, tagapagligtas, tagapagpagaling ng aking buhay. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon po mga magulang, mga kapatid, si Lord alam po yung laman ng puso mo. Ano po yung gusto mong mag-expand sa buhay mo? Kaya ng Diyos po yun. Yung business mo, yung trabaho mo, kaya ng Diyos mag-open ng maraming pintuan. Kaya ng Diyos pagalingin yung iyong karamdaman ngayon. Ang gusto ng Panginoon lang, ito, simple. Maging honorable ka sa Kanyang harapan. Sige po, manalangin ka sa Panginoon. Meron po tayong ilang minuto. Manalangin ka po, yung hinihiling mo sa Lord, gusto mo ng kagalingan, pagagalingin ka ng Diyos. Ang gusto lang ng Panginoon, maging tapat ka sa Kanya. Minsan na-experience natin yung mga pangit, minsan kakulangan, minsan hindi umaayon yung takbo ng business natin, yung may mga utang, may mga problema, may pagsubok. Gusto ng Panginoon, pumasok siya yan. Katulad ng sinabi natin kanina, inaccept natin si Kristo. So si Kristo nang bahala sa'yo. Sige po, manalangin ka, ano yung hiling mo sa Panginoon. Naniniwala ako, katulad ni Jabez, titingin ka din ng Diyos. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Salamat, Panginoon, sa pagdidig mo, Lord, sa mga panalangin ng aking mga kapatid. Ngayon pa lamang, Lord, inaangkin na namin na ang bawat humiling, Panginoon, ng kagalingan ay pinagaling mo na. Dahil pangako mo, Lord, na sa iyong mga latay, ang mga karamdaman ay dinala mo na. Sa lahat pong may nararamdaman, taas niyo po ang inyong kamay. Pray ko po kayo. In the name of Jesus. Hallelujah. Ama namin Diyos na buhay, na nasa langit, na may-ari ng aming buhay. Lord, sa lahat ng may nararamdaman, sa mga nasa live streaming na nanonood, Lord, hallelujah, in the name of Jesus, by His stripe, Lord, sinabi mo, pinagaling mo na sila. Lord, I declare healing in the name of Jesus. Lord, salamat at nire-review ko lahat ng gawa ng kaaway sa kanilang buhay. At ito po ay winawasak namin, binabasag namin sa pangalan ni Jesus. Wala kang karapatan in the name of Jesus. Sa lahat ng mga lingkod mo, Panginoon, ay dinideclare ako, ang kagalingan, Panginoon, ay naranasan na nila in Jesus' name. Kaya ngayon, pasalamatan mo na ang Panginoon na pinagaling ka ng Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng kakulangan, Panginoon, ang mga nagkukulang sa pinansyal, Lord, in Jesus' name. Lord, salamat sa bukas na langit, sa mga bintanang binuksan mo, Panginoon, na ibubuhos mo ang masaganang pagpapala mo, Panginoon, sa kanilang buhay. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Hallelujah. Lord, hallelujah, hallelujah.
Lord, salamat sapagkat ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Sa isang salita mo, Panginoon, pwedeng mangyari at magbago ang sitwasyon ng aming buhay. Kaya Lord, salamat ng marami. Lord, dalangin ko sa lahat ng aking mga kapatid, na lahat sila nanalangin, Panginoon, ng kanilang kahilingan, Lord. Ngayon pa lamang ay siniselyuhan ko ng makapangyarihan at banal mundo ko. At ito po, Panginoon, ay hindi maagaw ng kaaway. At ang kaaway, pinakanyang kapangyarihan, ay pinapawalang bisa ko sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Lord, ngayon pa lamang, Lord God. Salamat, salamat. Wala kaming ibang babanggitin, kundi salamat, Panginoon, sa kabutihan mo. Lord, salamat. Mula po ngayon, Panginoon, kami po ay magiging honorable sa iyong harapan. Magiging tapat kami kung pagyamanin mo man kami, Panginoon. Hindi kami madadala nito. Bagkos kami ay magiging tapat. Kung palakasin mo man kami, Panginoon, ang aming kalakasan ay ibabalik namin sa iyo, Panginoon, ng pagpupuri. Lord, salamat, salamat, O God. Dalangin ko, Lord, sa bawat isa, patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo silang ingatan. At ang presensya mo at ang blessing mo at biyaya mo ay palagi pong sumaamin. Lord, salamat, pinupuri ka namin, niluwalhati ang iyong pangalan. Dinadakila, pinaparangalan ka, Lord. At ikaw lamang po ang karapat-dapat na tumanggap ng papuri, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Yung pinakamalakas po na palakpak. Amen. Hallelujah! God bless us all. Tayo po ay makakaupo na. Praise. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Sa umagang ito, nandoon po na napakalinaw na si Jesus ang tunay na blessing. Amen? No? Katulad po ng habi nga naging panalangin ni Jabez, no? Bless me indeed. No? Naroon na sabi nga yung unang hiniling niya yung pagpapala, yung in. Ibig sabihin yung talagang innermost muna. At ito'y walang iba kundi ang ating mga puso, no? At kung talagang naroon at tinanggap natin ang ating Panginoong Yesus na tunay na blessing, ano ang sabi? Sa Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Na kung talagang ang tunay na blessing ay nasa ating buhay, ang sabi po, hindi tayo magkukulang. No, hindi tayo magkukulang. Nandun yung naroon po yung talagang provision ng ating Panginoon sa ating mga buhay. At dahil nga po naroon yung blessing na yon na ating habi nga po ay taglay-taglay, naroon po na nais niya na maging honorable tayo, no, marangal, matapat. At sa oras pong ito ay matete sa pamagitan ng ating pagkakaloob. No? Dahil kapag po tayo ay napatunayan na honorable sa harap ng ating Panginoon, ang sabi nga ng ating pinag-aralan, naroon yung pag-iingat niya. No? Sabi nga yun siya yung ating protection. Naalala ko po, sabi nga po ay nagkaroon po ako ng pagkakataon na alagaan ang aking nanay for 7 years. No? Siya po ngayon ay 90 plus na, no? 90 years old, magna-91 sa November. Habang siya po ay nasa aking puder, no, for 7 years, talaga ang lagi ko pong sinasabi na kapag kasi meron po siyang allowance na natatanggap, no? Doon sa allowance na yon, talagang binubukod ko po yung kanyang tithes and offering, no? At kapag ito po ay akin nang ihuhulog di sa gawain, ang lagi kong dinideklara, Panginoon, ito po ang proteksyon ng nanay ko, no? Kaya alam niya po rin po ang ating Panginoon, 90 years old na po siya, magna-91, wala siyang maintenance, no? Walang manakaw ang kaaway sa kanya, wala siyang maintenance. Sa ngayon po, mag-iisang taon na yata, naroon siya sa Pasig, no? Dahil doon naman talaga yung bahay namin na
ang nag-aalaga po ngayon sa kanya ay yung aking tiya. No, kapalinan po yun. Parang kumbaga, kapatid niya po na bunso, kaedad ko naman din. No? At one time, nakalimutan yata nila yung nakalimutan nila, although nandun na nakakilala na rin sila sa Panginoon, pero biglang nalimutan nila yung tunay na blessing, yung tunay na healer, no? Dahil bigla po na parang nag-lockjaw yung ng nanay, no? At dahil doon, bigla pong naagaw ng kaaway yung blessing. At dahil naagaw ng kaaway yung blessing, no? Nataranta sila. No? Nataranta sila. Nandoon na ninervyos. No? Hindi nila at yun nagawang tumawag. Pero nung malaman ko po yun, syempre unang-unang nilapitan ko yung blessing. Ang ating Panginoong Yesus, no? Diniklara ko kaagad that Jesus is Lord over sa nanay ko, no? Siya yung talagang blessing ng kagalingan, ng kalakasan. At pagkatapos po nun, kasi pag diniklara natin yung tunay na blessing ang ating Panginoong Yesus, tandaan po natin, makakakilos siya ng makapangyarihan sa ating buhay. Kaya ako po, every time na meron akong nararanasan na dinideklara ko kaagad, no? Yung tunay na blessing, ang Panginoong Yesus, sinasabi ko kaagad, Jesus is Lord over my body, Jesus is Lord over my head. Kung saan yung masakit, Jesus is Lord, no? At nararanasan ko po yung kagalingan. At nung time pong yon, dahil nga napasok sila ng nervyos naroon po na yun nga tumawag sa akin, dahil alam ko yung tunay na blessing, walang iba kundi ating Panginoong Yesus, kaya una siya yung tinawagan ko, pinag-pray ko, at nagbigay siya ng wisdom, no? Nagbigay ng wisdom yung tunay na blessing ang ating Panginoong Yesus. Pinaalala niya sa akin si Ate Eileen. Tinawagan si Ate Eileen. Ate Eileen, ano po yung dapat gawin? Nag-lockjaw daw yung ang nanay. E di sabi lang po ni Ate Eileen, sa ganito niyo po tinuro. At sinabi ko doon sa aking pamangkin na ganito ang gawin mo, no? At praise God dahil sinunod nila, no? Unti-unti po ay naisara na ng nanay ko yung kanyang bibig, no? Kaso nga, medyo naagaw ng yung takot, naroon na ang sabi ay nag-high blood, no? Baka daw pumasok yung ibang mga pangalan katulad ng pangalan ni Jabez na no? Ang pumasok na pangalan baka na-stroke, ganun na mga Kaya alam nyo, ang ginawa po nila, itinakbo nila, although nawala na yung paglalakjot, itinakbo pa nila doon sa emergency, no? Ang pinagtakbuhan nila ay Medical City, no? Pagdating doon, alam niyo po, tinignan lang po, wala na yung lakjo, no? Pinataas daw ang kamay, pinataas ang paa, siguro chinecheck kung pero wala naman. Praise God dahil nung dumating yung kapatid ko na kasunod, naroon na, dahil alam nila, pag Medical City, talagang parang mabilis ang metro, no? Kaya yung kapatid ko, nagmamadali, na, ano yung resulta? Kung wala, no? Kaya, wala pang isang oras, nailabas na nila, no? Nailabas na nila yung nanay ko. Pero ang dito, alam nyo, wala pang isang oras, ang naging bill, alam nyo kung magkano? 6,666. Nung malaman ko yan, sabi ko, hindi kayo naging aware. No, pinagaling na ng Lord, naalis na yung pagiging yung lockjaw, no? Dahil binaliwala nila yung blessing Kasi ang blessing, ang ating Panginoong Yesus, lagi kang bibigyan niya ng kapayapaan, no? At sa pagkakataon na yun, binibiro ko nga sila, hindi nyo alam. Pinataas lang ang kamay, pinataas lang ang paa. Ano ibig sabihin nun? Hold up! Na-hold up sila. Wala pang isang oras, 6,666. Kaya alam nyo,
kapag po ang tunay na blessing ay nasa puso natin, katulad ng hiniling ni Jabez, bless me indeed. Ibig sabihin, nasa puso natin. Huwag natin pabayaang mawala. No? Ito yung ating divine protection. No? Ito yung ating divine guidance. Ito yung wisdom. Ililid ka niya sa tama. No? Kaya po rin po ang ating Panginoon sa pagkakataon pong ito, kung sa ating financial ay meron po tayong naroon na nararanasan, the Lord wants you to bless you indeed. Nais lang ng Panginoon na makita o naroon na yung kung paanong tinawag si Jabez na honorable, marangal, matapat, makita sa atin ito. Katulad nga na nabanggit ni Pastor Dong, no? Kapag napagkatiwalaan tayo sa maliit, pagkakatiwalaan tayo sa malaki, no? Kaya sa pamagitan ng ating pagkakaloob, hindi po ito basta kasi yung ibang hindi nakakaunawa, sabi nga ay parang para sa kanila, parang nananakawan sila, no? Nawawalan sila. Pero kung alam natin ang katotohanan, yung time po na kung saan tayo ay nagkakaroon ng offering, it is the time wherein pinatutunayan natin that we are honorable before the sight of God. Na tayo ay marangal. Tayo ay mapapagkatiwalaan. At tandaan po natin, hindi natin siya mahihigitan sa ating pagkakaloob. Wala tayong maipagmamalaki sa mga pinagkakaloob natin. Natetes lamang yung ating pagiging tapat, lalo na sa pananalapi sa ating pagkakaloob. At tandaan po natin, ang sabi sa Bible, give and it shall be given unto you, pressed down, shaken together, and running over. No? Siya ang nagbabalik nito ng siksik, liglig, at umaapaw. At mapapatunayan natin na talagang siya nga yung ating blessing. Amen? No? Sa oras na ito, nais ng ating Panginoon na ilagay natin sa ating mga puso, si Jesus ang ating blessing. Amen? No? Kung talagang tinanggap mo siya sa buhay mo bilang Panginoon mo at tagapagligtas, siya ang blessing mo. Siya ang magbabago ng buhay mo. Siya ang magbabago ng ugali natin. Siya ang magtatransform sa atin. Siya ang mag-aalis sa atin sa kahirapan. Kaya kung hanggang ngayon, ang ating kaisipan, pinanganak akong mahirap, mamamatay akong mahirap, pag tinanggap mo ang tunay na blessing, no? Kung dati-rati yun ang sinasabi mo, ngayon masasabi mo na mamamatay ako na pinagpala ng lubos dahil ang tunay na blessing ay nasa aking buhay. Amen? Kaya sa pagkakataon pong ito, sa ating pong oras na ito na gaganapin na pagkakaloob, this is just a way wherein the Lord can test our sincerity, no? Yung ating katapatan. Kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Alam niya yung buhay natin. Wala tayong may itatago sa Kanya. Alam niya, naalala ko, medyo maaga-aga pa naman. Last Sunday, nandun kami sa Calapan. No? Nandun kami sa Calapan. Dahil Saturday, nag-anniversary yung J. Blue Bulalakaw. Medyo malayo po yon sa Calapan. 4 to 5 hours ang biyahe. Tapos Sunday, nagkaroon ng joint fellowship doon sa Calapan, no, sa Block 6. At may program na sila, meron na silang mga naka-assign kung sino no. Alam niyo, bago bigla-bigla pa lumapit sa akin yung isa, yung si Pastora Jonah, na sabi niya, Reb, ikaw po yung ikaw na ng offering, no? At nung sinabi niya yon, alam niya, biglang nagbigay ng verse, no? May biglang ibinigay na salita ng Diyos kasi ang Holy Spirit, siya ang magpapaalala ng mga salita niya no? Ng mga, sabi nga yung mga kinakabisa natin mga Word of God, nagiging makapangyarihan lang yan kapag ang Holy Spirit ang nagpaalala nito sa atin. Kasi yun yung trabaho ng Santong Espiritu. Bigla pong pinaalala sa akin ng Panginoon yung sa Acts chapter 4. Yung kung saan naroon na dahil nagkakaroon ng expansion, naranasan nila yung outpouring ng Holy Spirit, naging bold ang lahat, lalo na si Peter,
isang pangangaral lang niya ng salita ng Diyos, 3,000 kaagad ng naligtas, no? Susunod 5,000. Kaya nagkaroon ng expansion. At dahil dito, doon sa expansion na nangyayari, nangangailangan, no? Kasi maraming nagiging workers, nangangailangan ngayon ng support, no? At dahil dito, dahil sila nga ay puspos ng Santong Espiritu, nabuksan ang kanilang mga puso for being generous, no? Kaya yung iba, dahil napuspos sila ng Santong Espiritu, nabuksan ang puso nila na talagang mag-all out sa pag-suporta kasi nagkakaroon ng expansion. Yung iba, binibenta nila kahit yung mga lupa nila, no, yung kabuhayan nila, ibinebenta at dinadala doon sa templo at naroon na ibinibigay para magamit, no, para magamit sa expansion ng gawain ng Panginoon, no? At dahil dito, makikita po natin ang sabi doon sa Bible, sa Acts chapter 4, doon sa last ay naroon po na, dahil doon sa kanilang ginawa, wala ni isa man ang nagkulang. Wala ni isa man ang kinapos. Ibig sabihin, lahat pinagpala. No? Lahat pinagpala. Dahil hindi nga natin mahihigitan ang ating Panginoon sa pagbibigay. Pero may pagkakataon po, yung sa susunod na verse, Acts chapter 5, merong mag-asawa, na-touch sila, no? Na-touch sila, no? Na naroon na gusto nila maging bahagi din. Pero ang ginawa nila roon na, sabi niya, nagkausap yung mag-asawa, si Ananias at si Sapphira. Ang sabi ng mag-asawa, maging bahagi tayo sa expansion, no? Para marami pa makakilala, makatanggap sa ating Panginoong Yesus. At kaya nagkaisa sila na ibenta yung kanilang lupa, no? At nung naibenta na nila yung lupa, alam nyo, nung mahawakan nila yung pinagbentahan, nagbago yung isip. Nagbago yung isip nila. Nung una, dahil excited sila doon sa expansion, ang gusto nila, parang nila ay yung mapagbebentahan, i-offer din nila, no? If i-offer nila, ibibigay nila doon sa templo, sa pangunguna nila Peter noon, no? Nila Pedro. Pero nung mahawakan yung blessing, nahawakan yung pinagbilan, nagbago. Nagbago. Nagkaroon ng kutsaba yung mag-asawa na bawasan natin tong masyadong malaki yung pinagbilan. Bawasan natin. No? Maaaring meron silang reason na maganda, pero yung una nilang desire na talaga maging blessing, no, maging na i-share yung yung pinagbilan na bago. Nung makita nila yung pinagbilan, no, nagkakutsaba sila. Ginawa, binawasan yung pinagbilan, no? At dinala ito ni Ananias, ng asawa ng lalaki. Pumunta siya doon sa templo at sinabi kay Pedro na ito po yung pinagbilan ng aking lupa, ng aming lupa. Ino-offer po namin para magamit sa Pero alam nyo, dahil puspos ng Santong Espiritu si Pedro, ang sabi sa kanya, ito bang lahat ang pinagbilan ng inyong lupa? Ang sabi po ni Ananias, opo, habing ganon. Alam niyo, sabi ni Ananias sa kanya, di ba sa inyo yung lupa? Kayo ang nag-decide na ibenta ito at ilagak o i-offer para sa gawain ng Panginoon. Bakit kayo nagsinungaling sa Santong Espiritu? Bakit kayo nagsinungaling sa Santong Espiritu? Alam niyo, nung marinig po ni Ananias yun, nanginig siya sa takot, bumagsak, patay. Bigla-bigla po namatay siya. At siya ay dinala, binilibing na, no? After 3 hours, late dumating. Late umattend yung asawa, si Sapphira, no? Pagdating ni Sapphira, tinanong siya ni Pedro. Sabi niya sa kanya, ito ba yung halaga ng
pinagbilan ng lupa nyo? Ang sabing ganon, opo! Sabi niya ganon. Yan ang sagot. Alam niyo, sabi sa kanya, bakit pinagkasunduan nyo na magsinungaling sa Santong Espiritu? At dahil dito, alam niyo po ba, bigla siyang bumagsak at namatay. Ano po ang pinakikita dito? No? Ang sabi nga po, yung katapatan. The Lord wants us, nais ng ating Panginoon na makita tayo o mapabilang tayo doon sa isang marangal, honorable, tapat na lingkod niya o mananampalataya. Kasi kilala tayong lahat ng Panginoon wala tayong maitatago sa Kanya no? Wala tayong maililihim sa Kanya. He knows everything. He sees everything, no? He controls everything. Kaya alam niyo po, isang paalala po na sa ating pong pagkakaloob sa ating Panginoon, una sa lahat, alam ng Diyos ang buhay natin. Alam niya yung kahirapan mo, no? Alam niya yung naroon ang pinagdaraanan mo. Pero ang nais lang ng ating Panginoon, makita yung katapatan sa atin. He is not after the amount. He is after our heart. Siya ay after sa puso natin kung tayo ay tapat. At tandaan po natin, kung tayo'y magiging tapat, mas higit po ang kanyang katapatan. At tandaan po natin, katulad ng sinabi sa Psalms 23, kung siya yung ating blessing, kung siya yung ating pastol, hindi tayo magkukulang. Amen? Kahit na magkano pa yung bill na yan, kung kahit magkano pa yung due date na yan na darating sa atin, God can supply all our needs according to His riches and glory through our Lord Jesus Christ. Amen? Kaya sa umaga pong ito, the Lord wants us to be seen na tayo ay honorable sa Kanyang harapan. Let's give according to our heart, no? Sabi nga, He loves a cheerful giver. Huwag mong hayaan na sa ating pagkakaloob ang maging isipan mo, ikaw ay mawawalan. Hayaan mo na sa pagkakaloob natin ngayon, ang maging puso't isipan mo ay pagpapasalamat sapagkat siya ang pinagmumulan ng lahat-lahat ng pagpapala. Amen? Kaya tayong lahat ay yumukot pumikit. Ama naming Diyos, sa oras pong ito, marami pong salamat kung paano, O Diyos, na naideklara nyo na si Chavez ay honorable. Siya ay naroon na matapat, magalang Panginoon. Bagamat naroon yung kahirapan, bagamat nararanasan niya yung kahirapan katulad ng diniklara ng nanay niya. Pero dahil, Lord, naroon ang unang pagtitiwala niya sa iyo, naroon ako, God, na ang katapatan ay nakita sa kanyang buhay. Kaya nyo nabanggit, kaya na-declare sa Bible that he is an honorable man. Sa oras na ito, Panginoon, salamat sapagkat kilala nyo kaming lahat. Alam nyo ang aming pinagdaraanan. Alam nyo yung aming mga pangangailangan. Hayaan nyo po na sa pagkakataon na ito, Panginoon, sa aming pong pagbibigay, makita nyo po kami na tapat, Lord. Wala kaming maitatagot, maililihim sa inyo. Hayaan nyo po na ang tunay na pagtitiwala, Panginoon, pagsunod sa inyo, ang aming pong gawin habang ibinibigay namin ang aming mga tithes and offering. You are not after the amount, you are after our heart. And we want to give our tithes and offering with a joyful heart, for you are the source of everything. Thank you, Lord. Bless each and every one of us. At hayaan niyo, Panginoon, ang mga napag-aralan namin, ang mga salita niyo na naihiyag sa aming kalagitnaan sa umaga pong ito, ay tunay na tumimo sa aming mga puso upang magkaroon ng tunay na pagbabago sa aming buhay. Makita, Panginoon, na sa gitna ng kahirapan, still, you can consider us as an honorable, Lord, son and daughter of yours, O God. Thank you, Father. We honor you. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise God.
Amen. Na-bless po ba tayong lahat? Mahina po, na-bless po ba tayong lahat? Okay po, tayo po dadako sa ating announcement. Okay po, sa next week po ay first Sunday of July. July 5 po, 9 a.m. po ito. Next naman po. Speak Life po, Season 3. Ang guest po natin ay life testimony po ni Pastora Leia. Ito po ay sa Monday, June 29 at 7 p.m. po. Home midweek service naman po, Schedule 2. Sa July 1 po, sa bahay po nila Pastora Chic at 7 p.m. po. Next naman po, ay Tinig ng Pag-asa, Thursday at 7:30 p.m. po. Live po ito sa Facebook page. Soaking naman po, every Friday at 7:30 p.m. po. At wag niyo po kaming kakalimutan na i-follow sa social media, sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church. Sa Instagram naman po, jblue_church. Yun lamang po sa ating announcement. Okay, praise the Lord. Dito po sa ating social media, makikita niyo po yung ating mga live streaming, no? Pwede niyong ulitin. Ito po. At bago po tayo meron po tayong Jesus Be Lifted Up Church sa Gensan, sa Mindanao. Meron po sa Cagayan de Oro, meron sa Gensan. Sa Gensan po, 3 po yung ating gawain po doon. At by September, kami po ay pupunta doon para po sa kanilang anniversary. At alam naman po natin ang nangyayari sa Gensan ngayon. Nangumusta po ako doon sa ating pastora doon, kay Pastora Helen Gubalani. Siya yung coordinator ng mga gawain po doon. At kinumusta ko po at ang sabi nga po niya ay halos everyday may aftershock. At nung isang araw po ay lumindol na naman ng 6.6, nagkaroon po siya ng request na kung pwede daw po ay sabi nga makahingi sila ng suporta dahil may mga kapatiran po doon na medyo nahihirapan sa pagkain kasi nga po hindi lamang po yung mga bahay ang nasira kundi maging yung mga kalsada, kaya parang medyo mahirap yung way ng transportation, tsaka yun sa kanilang kabuhayan doon. Naghingis po sila ng suporta, At tayo po, kapag ganon ay gumagawa po kaagad tayo ng GC o yung group chat doon po sa ating at kung yung gusto maging bahagi, At yung dahil bukas na po yata, meron na pong mga nagbigay through GC natin. At kung hindi nyo pa po yun nakita, pwede po kayo maging bahagi. Kaya magkakaroon tayo ng special offering, kung gusto nyo po na maging bahagi para maipadala po natin kaagad at sabi nga ay maipamili nila at maidistribute dun sa ating mga kapatid doon, na sabi nga po ay nangangailangan daw po, kinukulang sila ngayon ng pagkain. Patuloy tayong manalangin dahil sa nangyayari po ngayon, kung titignan natin ang Bible, sign na po talaga, sabi nga po, malapit na talagang dumating ang ating Panginoon. Makikita natin, nung nakaraan, Venezuela, 7.2, 7.8, pagkatapos nun, ang Japan, At naroon po na sabi nga po ay kasama po yon, kasama po yon. At kung titingnan natin, merong ipinapaalala na naman yung big one. Pero ipanalangin po natin, kapag ang tunay na blessing ay nasa ating puso, wala tayong takot. Amen? Wala tayong takot. Dahil ang tunay na blessing, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, ay, sabi nga po, siya yung magpoprotect sa bawat isa sa atin. Amen? Kaya anuman po mangyari, naroon po na huwag nating hayaan na mawala yung pananampalataya natin at pagtitiwala natin sa ating Panginoong Jesus. Kami po, naranasan namin nang nandoon sa Mindoro, na nakaranas kami doon ng 7.2 na lindol. Medyo marami ang dahil nagkaroon ng tsunami,
meron pong isang barangay doon na halos nabura, no? Pero alam nyo, kapag po pala talagang ang tunay na blessing, walang iba ay nasa ang ating Panginoong Hesus ay nasa puso natin. Alam nyo po, nung time na yon, hindi ako nakaramdam ng takot, no? Ang nasabi ko lamang, ang naging prayer ko lang, Lord, into your hands we entrust our lives. Lord, sa inyong mga kamay, pinagkakatiwala namin ang aming buhay. Amen? Kaya sa oras pong ito, kung nais nyo po na maging kabahagi, ay papadala po natin sa Gensan, no? Para po sila ay makapamili na at ma-distribute sa ating mga kapatiran na nangangailangan ngayon, pandagdag ng kanilang mga pagkain. Ito po ay isang pagkakataon. Ito ay isang, habi nga po, paraan din na maipakita natin sa ating Panginoon na tayo nga ay honorable, na tayo nga ay marangal at mapapagkatiwalaan. Kaya tayo po yung manandili ang yumuko. Panginoon, sa oras na ito, salamat sapagkat hindi ka nalilimitahan ng distansya. Sama-sama po namin patuloy na pinapanalangin, Lord, ang mga taga-Gensan, Panginoon, especially the J. Blue family over that place, oh God, maging doon sa may Tibuli, Cotabato, Panginoon, sa Davao, oh God, Lord, sa mga apektado, Panginoon, ng lindol na ang sabi nga po ay halos araw-araw ay nakakaranas pa sila ng aftershock, Panginoon. Father, we pray for your divine protection and guidance over their lives. Hayaan niyo, Panginoon, na sa kanilang mga puso, Panginoon, ang tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa inyo ay ibigay niyo sa kanila sapagkat kayo nagsabi, those who call upon the name of the Lord will be saved, O God. Ang tunay na kaligtasan ay kanila pong mararanasan kapag lagi silang tumatawag sa inyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O Lord. At sa pagkakataon pong ito, Lord, sa aming munting pag-share, Panginoon, hayaan niyo, Lord, na ang aming pong ibabahagi ay makaabot, Panginoon, sa aming mga kapatid sa lugar na iyon. Na sa ngayon daw po, Panginoon, naroon na may pagkukulang sa kanilang mga pagkain, Lord, dahil sa kahirapan. Kaya, Father God, katulad po ng sinabi niyo, we must love one another. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa pamagitan ng aming pagkakaloob na ito, Lord, ay may padama namin ang aming pong pagmamahal sa kanila, Lord, ang Lord, ang pag-share sa kanila, Panginoon, ang kanilang pangangailangan. And Father, we pray na ang lahat po ng nagkaloob doon sa GC na yon, maging sa oras na ito, Father God, let there be a miracle of multiplication. Kung titignan, Lord, napakamaliit na amount lang ito, pero kapag ito'y pinagkatiwala namin sa inyo, alam namin, it will multiply 1,000-fold, so God. Katulad po nung batang lalaki na yon na 5,000 ang nangangailangan, ang kanyang pinagkaloob lamang sa inyo ay 2 isda at 5 tinapay. Pero ang 2 isda na yon at 5 tinapay ay ipinagpasalamat nyo sa Diyos, O God. Kaya Lord, ngayon pa lamang pinagpapasalamat na namin lahat po ng naibigay na yon ng mga kapatiran, Panginoon, na nandun sa GC, maging sa oras na ito, Panginoon. Itinataas namin ito sa inyo, O God. Pagpalain niyo po ito at kayo mag-multiply nito. Marami po ang mapahaginan sa pamagitan ng kaloob na ito, Lord. Nothing is impossible unto you. Thank you, Father God. Truly, Lord, you are our great blessing, O God, na nais namin ma-share, O God. Hallelujah, lalo na sa nangyayaring kaguluhan na ito, Panginoon, sa mundong ito. Marami pong salamat. Only you will be lifted up, our Lord Jesus Christ. We honor you, we praise you, and we bless you. In Jesus' name, amen and amen. Praise. Amen. Sige po, so habang tayo po ay nagkakaloob for our sacrificial offering po sa Gensan, tsaka po sa yun nga sa Mindanao. So, this time po, pahabol lang po na announcement. This coming Sunday po, it's the first Sunday na po ng July. Ayan, so we will have our discipleship training. This is open for everyone po na gusto pong lumago sa salita po ng Panginoon. Amen. Dahil sabi nga po, Jesus called us
to be a disciple. Paano po ba tayo maging disciple? We have to know the Word of God. Amen po. Alam niyo po ba, darating ang punto na lahat po ng Bible, mga apps sa cellphone, mga literal na Bible na hawak natin, darating po ang punto na pipilitin siyang alisin sa atin. Pero po pag ang salita po ng Diyos ay nakatanim sa ating puso, kahit mawala po yung physical Bible or yung applications sa ating pong mga cellphone, we have the Word of God into our lives, ay yung pananampalataya po natin sa Panginoon hindi mawawala. Kaya we're inviting everyone. This is open po sa lahat ng gusto pong mag-grow sa salita po ng Diyos. Starting this July po, first Sunday of July, this will be from 8 a.m. to 8:45 a.m. So, kung ang service po natin ay mag-start ng 9, agahan lang po natin ng 1 hour. So, 8 o'clock po, before 8, nandito na po tayo, and then up to 8:45 lang po siya. So, may 15 minutes pa po tayo na break to fellowship with one another bago po tayo mag-start ng service. So, we have 3 levels. Pwede po kayo magpa-enlist kung saan nyo po gusto na at kung alam niyo po sa sarili niyo na nadaanan niyo na po itong kunwari pa sa level 1, ito po yung i-offer po natin na discipleship training sa Biblical Assurance of Salvation. So, nandiyan po yung about God, sino si Jesus, ano ang Word of God, kumbaga the basic foundation po, halos nandito. So, kung pong ito ay sa tingin nyo na nadaanan nyo na po, natakil nyo na, you can go to level 2. Pero kung sa tingin nyo po, gusto nyo mag-refresh, gusto nyo pong balikan, yun nga po, you can enlist sa level 1. And we have the level 2 po, na living in the Holy Spirit and spiritual gifts. Ayan po, tatalakayin po natin dito more about the Holy Spirit, ano po yung mga spiritual gifts na binigay ng Diyos sa atin. At kung ito naman po ay na-take nyo na nung mga nakaraan po nating discipleship at gusto nyo po na mag-go na sa level 3, you can go po, ito naman po ating level 3, God's Glorious Kingdom. So, for 3 months po, kumbaga parang every Sunday, yun nga po, 8 to 8:45, we will tackle this. It's like, parang schooling siya, pero every Sunday lang po, may mga short quiz din po para ma-retain po sa atin. Maitanim po talaga sa puso natin na hindi lang po natin babasta-bastahin po ang salita ng Diyos. Kumbaga, seseryosohin po natin. Yun nga po, parang naging katulad po nung naging team po natin nung overnight, prayer natin po last Friday, we will commit ourselves. It's a commitment to the Lord kung gusto po talaga nating mag-grow sa Kanya pong salita. Amen. Kumbaga, mas lumalim po tayo in the knowledge of our Lord Jesus Christ through this discipleship training. So it's open for everyone, and it's a requirement po ito sa ating mga leaders, mga workers, kasi dapat yun nga po, lahat tayo ay lumago sa salita po ng Diyos. So we can enlist ourselves sa GC po. Pwede po nating doon, or pwede nyo po kaming i-PM para po mailagay natin kung saang level po ang nyo gustong mag-enlist. Okay po, so it will run for 3 months po, and after po noon, meron po tayong kumbaga parang recognition, yan po, graduation, para po we can go to the next level. So marami pa po, kumbaga it's just ito po yung first 3, po natin, kumbaga mga topics na pag-aaralan po for this July, August, September. Ayan po, so kaya po let's be excited na patuloy po tayong matuto po sa salita ng Diyos. Alam niyo po ba, napaka-importante po that we know the Word of God. Nagkaroon na po nung Friday, a little bit, nagkaroon po kami ng konting, parang, po ba yun? Icebreaker. Kumbaga, may sinabi po ako ng mga quotation or word, tapos po, lahat kumbaga, kasama lahat po dito. Sasabihin nila, if it is
from the scripture or gap. Ano po ba yung gap? Kumbaga parang cap pala po. Kumbaga Christian application, ano po yan? Ano ba yun? Nakalimutan ko yung P. Pero po kumbaga, not necessarily from the Word of God, pero ina-apply po natin as Christian. Kumbaga, yun po, katulad po nung simpleng ano po, ito po yung kumbaga parang dun nakita kung sino talagang alam ang salita ng Diyos. Nung pong binanggit ko na yung the love ay the money is the root of all evil, isa na lang po natira. Kasi hindi, kumbaga, ano po yung kulang doon? Yung love. The love of money is the root of all evil. Pero ang ginagamit ng mundo, di ba, o kaya ang ginagamit ng iba, the money is the root of all evil, which is mali po. The love of money. Tingnan niyo po, alam niyo po ba si Satan, bakit niya po na-deceive si Eve? Dahil lang po sa salita. Sinabi pa talaga ng Diyos na bawal niyong hawakan or kainin yan. Wala naman po sinabi si God na bawal hawakan, di ba? Ang sabi po kay Adan, huwag niyong kakainin ang puno na nasa gitna. Di ba po? You can eat anything na nasa Garden of Eden except the fruit of knowing the tree of good and knowledge. E dun po sa gitna, may katabi po yon na the fruit of the tree of life. At katabi din po yung, yun nga po, yung fruit of knowledge of good and evil. Pero dahil po si Satan, alam niya, kumbaga kung paano po makahanap ng butas. Kaya po napaka-importante, we know the Word of God. Kasi po kahit matagal na tayong uma-attend, pero hindi po tayo rooted sa salita po ng Diyos, pwede pa rin po tayong ma-deceive. Pwede pa rin po tayong malinlang ng kaaway. Kaya po, this is an invitation po to every one of us na yun nga po, let's grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ and let's grow sa salita po ng Diyos. Amen? Para po hindi po tayo malinlang o maisahan po ng kaaway. Kasi po, nowadays, napakarami po nating nakikita, naririnig sa social media. Yun nga po, magbukas ka lang ng cellphone, napakarami pong pwedeng mag-influence sa atin. Pero po kung ang salita ng Diyos, ang the best na nag-i-influence sa atin, we will always go back to the Word of God. We will always go back to the will of God po ng Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya po, again, this is an invitation to each and every one of us na wala naman po sa pilitan, pero sa mga leaders and workers po, required po tayo. Amen? This is for us as well. Kumbaga, sabi nga po, di ba yung mga magulang po, sinasabi sa mga anak, ang edukasyon, ang pamana nila sa atin, di ba? Kumbaga yung the very treasure na pwede nilang ipamana sa atin ay ang edukasyon, pinag-aaral po tayo. Alam niyo po ba, same holds true, yung pong mga maitatanim sa puso natin, hindi po yun mananakaw ng kaaway. That is also a treasure na maitatago po sa puso natin. Kaya po, let's take this opportunity na yun nga po, patuloy tayong lumago sa salita po ng Diyos at matutunan po natin ano yung mga sinasabi sa salita ng Diyos. Amen po? So, it's open for every one of us. So, ayan po, again, ito po yung mga levels natin. Level 1, biblical assurance of salvation. Level 2, living in the Holy Spirit and spiritual gifts. And level 3 po is God's glorious kingdom. So, you can enlist yourself kung saan nyo po level gustong mag-join. So, we still have time. Ayan po, so I will call again po Lorraine. So, we will have a short groupings po bago po tayo maghiwa-hiwalay. Okay po, tayo po tumayo for our groupings po. So, dito pong part na to, dito po ay mga tatay po. Dito naman po ay mga nanay. At doon po sa likod, doon po ay mga youth. At dito naman po ay mga young pro. Ang pag-uusapan nyo po is ano po ang natutunan nyo sa tinuro po ni Pastor Dong. Naunawaan po ba? Sige po.
po tayo po ay muling umawit at magpasalamat sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hello. Tayo manalangin, pumikit po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat sa iyong presensya, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na aming natutunan, Panginoon. Naway ito'y tumimo sa bawat puso ng bawat isa, Panginoon, magamit sa pang-araw-araw na pamumuhay, Panginoon. At salamat din sa anak mong naghayag ng iyong salita, Panginoon, na gabayan mo rin po siya, Panginoon, at patuloy na biyayaan ng blessing, Panginoon, at maging ang kanyang sambahayan, Panginoon. Sa bawat isa, Panginoon, na narito, Panginoon, maraming salamat sa blessing na natanggap na nila, Panginoon, at sa maging sa nanonood sa kanilang mga tahanan. Maraming salamat, Panginoon. Salamat, Lord God. Tunay nga na ikaw ang dapat lang mapapurihan, mapasalamatan, madakilat, masamba sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus.